Good morning. So, satellite Geodesy. Okay, so the course description, Manisya, geometric and dynamic applications of artificial satellites in geodesy, orbital geometry, error modeling, and data processing. So, basically, ang topics aning a course or aning a subject is all about artificial satellites. So, mga satellites, kung sa ilang gamit, sa ilang applications, sa ilang mga purpose, sa ilang mga operations, nga nag-involve sa mga surveying works or sa mga field nga kinaata mga geodetic engineers. Okay, let's recall. Warm up sa. So, what is geodesy? Sa man ng geodesy? Okay, I'll give you 10 seconds and then mo-answer ko. Then, let's see kung mao ba ang inyong ginahuna sa ako ang answer. Okay, number 1, 10, 9. Okay, so geodesy is the art and science of measuring the shape and size of the earth. So, mara na ang main concern sa geodesy, the shape and size of the earth. Kung pila, unsa. Okay? So, what is a satellite? So, unsa man ang satellite? Ang satellite is anything that revolves around a certain object. Okay? So, satellite again is anything that revolves around a primary object or a certain object. GIS. So, unsa man ang GIS? Syaro. 5 seconds na kay dali raman. Geographic Information System. GPS. Unsa man na? Dali ra kay na. 5 seconds. Global Positioning System. Number 5, the art and science of making maps. Dali ra po kayo, 5 seconds. Cartography, the art and science of making maps. Number 6, mapping from aerial photographs. Unsa man na? Time's up. Photogrammetry. Okay? The apparent path of the sun about the earth. So, kung ano siya? Katong astronomy. Astronomical geodesy. So, unsa may tawag ato? Apparent path of the sun about the earth. Ecliptic. Okay? Ecliptic. Number 8, point on the celestial sphere directly above the observer. So, sa nga na to? Katuning nga na to sa taas. Mga na to siya nga point. 5 seconds. Zenith. Okay? Zenith. Ang opposite niya is nadir. Nadir. Number 9. To establish geodetic latitudes and longitudes and plane rectangular coordinates of fundamental network of reference stations. Unsa may tawag ani? Unsa ni clue? Unsa ni siya nga klase nga control hawa na. Natugan na nako. So kani siya is control surveys. Okay? Establish og geodetic latitudes and longitudes control surveys.
Okay, so muna yung mga objectives. So, understand the applications of satellite geodesy in surveying, engineering, and related disciplines. So, understand the different observation methods in satellite geodesy. Evaluate the Doppler effect. Know the principle and uses of interferometry. And to be able to graduate. So, di mo pasaran di mo graduate. So, kani siya mga topics na siguro yung mga dili kay familiar nga terms, pero as we go on, masabtan na ninyo. Okay. So, muna yung ato ang mga topics. So, muna ako i-discuss for today. Types of satellites, satellite launches, isa yung mga operations in space. Like, after na launch na siya, kung saan yung buhaton nga to sa taas, sa space. And re-entry and satellite disposal. So, kung mabalik na siya sa Earth. And then, orbit decay and re-entry, same naman sila sa re-entry and satellite disposal. Satellite orbits. So, I think next meeting na ang satellite orbits. Together with these topics, kaning classification and basic concepts of satellite, iyang historical development, and iyang application. So, next meeting na. And then, muna niya ang mga other topics. So, reference coordinate systems, time, signal propagation. So, unsa ang mga signal nga maka-affect, unsa ang mga elements nga maka-affect sa signal nga i-send sa satellite or i-receive sa satellite. Kani nga topics muna ni ang daghan og mga computation. So, ganahan mo And basic observation concepts and satellites used in geodesy. So, kanisat. And then Doppler, GPS, laser ranging, altimetry, and application. So, I hope, abot ani pohon. So, muna ang references. So, ako na siyang i-upload sa Google Classroom. So, i-download lang ninyo. Okay. So, what is a satellite? Again, any object that is orbiting around another primary object. So, unsa nga galibot. So, ang moon is a satellite of the Earth. Kaya nagtuyok man ang moon sa Earth. So, meaning satellite na ang moon ni Earth. Ang Earth is, matawag na siya nga, satellite ni Sun. Kaya nagtuyok man si Earth sa Sun. Kana pong mga artificial satellite nga gilaunch sa mga scientists, satellite ang tawag niya kay nagtuyok man siya sa Earth. So, nga na lang. Mingon si Judel, nagtuyok akong kalibutan nimo. Di na satellite si Judel. Sabog na siya. Charot. Joke lang. What? So, sayo na kaya satellite, diba? Gets mo? Next. Types of satellite. So, lang tayo duha ka types sa satellite. Natural satellite and artificial satellite. So, sabotable ra kayo Dali ra kayo. When we say artificial satellite, so is any object purposely placed into orbit around Earth, other planets, or the Sun. So, anything nga man-made, mo na siya artificial satellite. Anything nga man-made nga mo revolve around a certain planet or revolve sa Earth or mo revolve siya sa Moon or asa ba siya mo giplanuhan nga mo revolve, as long as man-made, mo na siya ang gitawag og artificial satellite. So, ang natural, syempre kanang hinimo sa Ginoo, dili gihimo sa tao. So, moon, planets, and anything nga dili man-made. Types of artificial satellite. So, actually daghan kayo siya types, pero muna ang mga pinaka-common natay scientific research.
So sa may example ani at yung mga artificial satellite nga mo detect og mga mangroves. So scientific research na siya sa paiuban. Satellites nga mo kuan og elevation mga sa diha. So used for scientific research. I mean mo na yang purpose nga nung gi-launch na siya ngadto sa space. Naputay satellite nga para sa weather. So kanang mga pag-asa kanang mo detect og mga bagyo, mga mo capture og mga bagyo, ay nga na mo analyze yung mga path, asa siya yung future forecast. Mo na yung mga satellite nga pang weather. Napoy communication. So kana, so ano to pagtawag? Dili lang kanang mga tower ang saligan ng mga communication. Kailangan sa na sila og help sa mga satellite nga nasa space. Navigation, so ganin yung mga GPS, GPS sa sakyanan, GPS sa barko, sa aeroplano, satellite na siya. Ano siya, navigation satellites. Dapat tayo gitawag og Earth observing. So kaning Earth observing, satellite ni siya usually mag-focus na siya sa usa ka Earth. Usa ka Earth, usa ka place. Sorry. So for example, natay Earth observing satellite nga sa Philippines ra siya. Philippines ra siya ga-focus. So magsunod na siya, satellite na siya nga magtuyok kauban sa Earth nga perminti tungod siya sa Philippines. So nga na Earth observing satellite. And number 6, isa sa pinakauna nga purpose nga nung nag-launch yung satellite is ang military. So military, pang surveillance, nuclear, so how satellites go into space. I know daghan mo nakita ani sa mga movies. So as we all know, ang satellite kay isakay na siya og rocket. Okay? So rocket must reach at an altitude of at least 200 kilometers, speed of 29,000 km per hour. Dapat ang imong rocket nga sakyan sa imong satellite na siya ingana nga speed. Kay kung di siya dili ingana yung minimum speed, dili na siya maka-escape sa Earth, sa gravity sa Earth. So mobalik na siya sa Earth kung dili niya na ma-meet ng mga conditions. Okay? So once maabot na siya sa 200 kilometer, enter na siya into LEO or low Earth orbit. So kaning low Earth orbit isa ni siya sa mga klase nga orbit nga nagtuyok around sa Earth. So types of orbits, next topic na siya or next meeting. So sa karon kanisa lang. Again, number 1, rocket must reach at an altitude of at least 200 km. Yeah, dapat na siya speed nga 29,000 para maka-escape siya sa gravity sa Earth. Next, enter na siya into LEO. So around 700 kilometers altitude. Again, unsa nang altitude? Altitude is the elevation from the surface of the Earth. Number 3, satellite will separate from rocket and continue its orbit. Kay ang satellite nag-launch nimo na siya naka-design nga orbit ngadto sa space. So bali na siya address. So the moment nga makagawas na siya sa gravitational pull sa Earth, uban pa dihang nag-prevent niya para maato sa space, once okay na siya, ang satellite na lang ang mo padayon sa space. Ang rocket is dili na. Either balik na siya sa Earth or lutaw sa space. Pero usually mo balik ra na siya sa Earth. And dili kabalaka kay ang rocket panaog na niya. Naka-design naman na nga either matunaw sa kainit sa friction sa atmosphere or mulanding sa tubig. So ingana na siya. So ingana pag launch sa satellite.
So, operations in space. So, once ang satellite nga nasa sa space, na siya yung mga trabaho or mga operation nga himuon since independent naman siya ngadto. So, number one, generate its own power. So, as we all know, dili ka pwede makasaksakan to kaya na maka sa space. So, generate lagi siya dapat siya own power. So, may gamit ani? Solar panels. Okay? Kay abundant kayo si Mr. Sun nga to, nagisisan nga to makita or sa lipod, gawas kung nasa sa likod sa Earth nga nagtuyok niya ang sun kay nasa other side, wala siya power. Ay, na siya power, di siya makakuha sa solar energy. Pero once bantang siya sa sun, tungod siya sa sun, makakuha siya og power. Okay? Through solar panels. So, kanang ihang murag pako-pako sa artificial satellite, mo na ang dira kasagaran ng ihang solar panel. So, mo na ihang mga operation in space, generate its own power, able to orient itself, dissipate heat, sa mana, magpagawas sa kainit, deal with cosmic radiation, protect itself from micrometeors. So, number one, where do satellites get power? Sa mana generate its own power. Dara, solar panels uga excited do di ko ganiha, i-discuss na ko. Well, anyway, padayon. So, electricity comes from solar panels with a battery backup for when solar panels do not receive sunlight. So, again mo to kung ingon ganina. So, kung for example, nadiri ang sun, then sa tunga ang earth, then nadiri ang satellite sa other side, wala gid siya sunlight. Pero naman siya battery, na-charge siya siya daan. So, maka-continue gyapon siya siyang operation, nagyapon siya power. Okay? Then once ang satellite mo tuyok na pud sa the other side, tungod na siya sa sun, mo charge na pud ang battery. Na siya kaugalingong source. Okay? Okay? Sabotable. So, how do satellite cool itself? So, a satellite uses radiation to dissipate heat as there are no other bodies around and no air to cool them. So, it radiates the heat energy through louvered panels. So, through radiation, di ba natin mga kasi-klase nga heat transfer? Radiation. Sa to? Physics na, inyo ng assignment. Basta kaisa ato is radiation. So, it radiates the heat energy through louvered panels. So, sa mga louvered panels, kung makabantay mo ng mga generator, di ba, mura na siya giputos o cage. Dili na siya as in normal nga cage. So, kana siya is mura na siya og material or kanang naka-design na siya nga mo pagawas sa kainit nga gi-produce sa generator. So, ingana na ang louvered panels. So, ang louvered panels, kung ano yung satellite, usually na siya nga rin ay mga sides sa imong satellite. So, ang kainit nga na-contain sa imong satellite, maybe because sa sun or sa iyang kagulingong process, iya na dapat ipagawas para di siya mag-overheat. Okay? So, how do they oriented? So, a satellite creates its own reference through the use of spinning wheel. So, a spinning wheel has the property that the axis maintains its position due to the centrifugal force as it spins. So, as we all know, nagtuyok ra ng satellite sa iyang orbit, pero nangyapoy times nga na mo apekto niya nga ma-disorient siya, like gravitational pull baka sa moon, sa sun, or sa earth. So, na mga ingana nga phenomena. So, once ma-disorient na siya sa iyang design nga orbit, mo nang mo work na si spinning wheel. So, mutuyok na siya to create a centrifugal force para bubalik siya sa iyang design nga orbit. So, kani, mo na siya ang spinning wheel or reaction wheel or usually gitawag po na siya og flywheel. Okay? So, tuyok na siya aron mo create og centrifugal force. Balik siya sa iyang orbit. So, how do satellite protect itself? So, saan niya pagprotekta sa naay mga micrometeors o sa padihang mga space objects
May alien attack. No, it can't. Okay? So, sadly, dili siya ka-protect sa iyang self. Pero, ang satellite shields all electronic equipment, especially computer circuit, from small meteors colliding, for it can affect its lifespan. So, ang iyang body is gituyo gina siya as light as possible para makatabang nig-launch niya pa daw sa space. Pero at the same time, lig-on as possible. So meaning dapat po durable po ng imuhang body kay once madamage na o like na yung mga micrometeors nga may go na niya madamage wala patay na imong satellite human na yung mission. So mara ginayahang pag-asa nga makaprotect siya siyang self kung durable ang iyang material. Nga once na maigo ato ng mga micrometeors, bunon siguro nagbato sa alien, dili ma-damage. Okay, mara na importante kaniyang mga chip sa sud, yung mga circuit. Okay, so once na human na yung mission, like for example, yung mission is observe the Philippines for 30 years. So once mahuman na yung mission, satellite disposal na ka. So satellite end up their missions, fall out from its orbit and burn in the atmosphere because of friction from atmosphere. Others stay in orbit. So duha na. So usually pabaliko na siya sa Earth. Like ang lifespan magud sa satellite is ma-determine na nila. So kay di lang gid forever nga functional na ilang solar panels. Maabot na gid ang time nga madaot na ng battery ang solar panels kay dili na kay function kay wala ba yung maintenance nga to sa space. Independent ba ang satellite? So, naragi lifespan ng ilahang mga parts. So, solar panels, ang battery. So, once guba na siya, so it's either mabalik siya sa Earth, pero matunaw na siya while nagpabalik sa Earth. So, wala rin pa maabot sa ground. Or kung naman gani maabot, nakadesign na siya nga mo landing sa dagat. Sa ubang remote area. So, or napayuban nga once mahuda na siya og power, umana yung mission, pabilin na siya ngadto sa orbit or sa space. Okay? So, daghan kayo og satellite nga wala nag-end na sila mission nga nagpabilin sa space. Kuha ko na sayop around 30,000 plus ang satellites nga nasa space karon. Both functional and not functional. Ano yung bandiha? Wala na. Okay, factors that affect satellite breakup and debris survivability. So, initial speed, flight path angle, and melting temperature of components. So, kani siya, mo man nasaag ni siya nga part. Mo naman niya pag-launch sa satellite or sa rocket. So kung ang imong initial speed sa imong rocket is wala ka abot og 29,000 km per hour, nara siya sa mga 25,000 km per hour, di na siya maka-escape sa gravity sa Earth plus friction sa imong atmosphere. So most probably nig-launch na og 25k km per hour imong speed. Mobalik yun imong rocket sa Earth. Di na siya ka-escape sa gravity or sa friction sa imong atmosphere. Number 2 is flight path angle. So, nakay dapat angle nga sundon. Magdepende sa imong orbit. So, kung layo-layo imong orbit, na siya corresponding nga angle. Kung duol-duol ra imong orbit or imong target nga altitude sa space, lapo na siya kagalingon nga flight path angle. So, kana siya na mga computation, naman na sa ato ang problem solving later on sa atong topics. And then, melting temperature of components. So, og sayop, substandard ng imong kuan, material gigamit, matunaw gina nag-launch niya sa friction o sa pang mga kainit nga nasa atmosphere. So, dapat ka highest quality ganang imong gamiton sa imong rocket. Samot na sa imong satellite. Okay? Kaya og substandard na imong satellite,
Sin tayo mong gigamit, nigabot nga to sa space, wala. Taas rin 5 minutes na matunaw na na. Okay, that would be all, and I'll just update you kung ready na ang next lecture video. So if you have any questions, i-PM lang ko or send me a message. Okay, thank you.